At kahit alug-alugin ba natin yung charger, ay wala pa rin siya. So what's up guys, may tanggap tayong Infinix Smart 5 at ang issue na to ay hindi nagcha-charge at kahit alug-alugin ba natin yung charger, ay wala pa rin siyang response. Shoutout nga pala sa nagpaayos nito. Shoutout sa'yo, bossing. Salamat po sa tiwala. So, buksan na natin mga bossing. So, yun nga. Natanggalan natin yung back cover. Tanggalin muna natin yung mga tornilyo, mga boss, no? So, ayan. Na-access na natin yung pinaka-subboard ng unit. So, ingat-ingat lang po mga boss, no? Baka mabungi yung mga FPC connector dyan sa baka ingat-ingat lang po sa paggamit ng tweezer mga boss, no? So, ayan. Tanggalin po muna natin yung vibrator. Inangin lang po natin yung mga bossing. So, ayan, natanggalan natin mga boss. So, palitan na natin yung charging port or yung pinaka-charging port niya mga bossing. Pasensya na sa hindi ko nakita na gumilid na pala yung camera mga boss. So, yun nga. Lagay muna natin siya sa PCB holder para hindi siya magalaw-galaw mga boss. Para maayos yung pagkatanggal natin. So, yun. Painitan lang natin mga boss. Saktong init lang. 380 degree lang po mga boss. So, ayan mga boss. Itanggalin natin. At lagyan muna natin ulit ng bagong soldering paste para maging bago po ulit at mas maging malambot yung pagtanggal natin pag tinanggal na natin yan ng desoldering wick. So, yun mga boss. Ganyan lang. So, ayan mga boss. Tanggalin na natin tanggalin natin yung unang mga soldering lead mga bossing gamit ang soldering wick. So, ayan mga boss, no? Sobrang tigas. So, linisan muna natin. So, ayan mga boss, ilagay na natin yung brand new charging port mga bossing. Brand new po yan, ha. At tinangan na natin yung gilid mga boss. So, ganyan lang mga boss.
Hinangin lang natin yung pinaka terminal ng positive ng charger at basta mga boss, yun. So yun mga boss, napansin natin medyo wala na yung terminal dyan mga boss, no? So yun, ginaskas lang natin mga boss para magkaroon sila ng contact. So ayun nga mga boss, pag magpapalit nga pala kayo ng charging port ay dapat lagyan nyo ng dapat hinangin nyo to mga bossing para tumibay at di basta-basta ang bumigay yung charging port mga boss. So ayun nga mga boss, no? Sorry, di ko napansin na di ko pala na resume yung video mga boss, pasensya na. So ayun mga boss, no? Charging na siya. Tayo mo natin mag-charge. So, hayaan lang muna natin mag-charge mga bossing. Sobrang lobat nga pala ng battery nito mga bossing. Mga boss, kasi sobrang lobat nga pala ng cellphone nito mga boss, kasi ilang weeks din po siyang di na-charge. So, ngayon muna natin yung charger. Hintayin na natin mga boss. So yun nga mga boss, okay na yung unit. Salamat sa panonood.